So, hello. Punta kami ngayon sa Balagbag Falls. So, ito yung mga kasama ko. Kompleto kami ngayon. Nandiyan na si Kuya Jaime. Kita-kits na lang tayo dun sa Balagbag Falls. So, tara. Grabe, ang pula ng mukha ko. Ako masakit na. Ang init kasi. Ay na, welcome to Balagbag. Para madaming tao, maraming motor. Balagbag Falls. Okay. 40 lang po ang ang entrance fee ulit sa Balagbag Falls. Parehas lang sa Nonok Falls yung entrance fee. Tignan natin kung sulit ba yung 40 natin dito. So ang galing nito guys, may nagtitent doon. Pwede pala mag-camping dito guys. Nice. Sana all. Ikat mo yung Sana all guys. Sana all. May nagka-camping doon sa dulo. Hindi ka naman. Ay, taray. Wow. Entrance pa lang guys. Kabog na yung tubig. Sana maganda yung falls. Maraming tao, so ibig sabihin magandang falls dito. Uy, may kamay-kamay dito guys. Tignan mo. Nakakagaling ba ang tubig na yan? Ito po ay falls na maliit. Mini falls. Nakakagaling ba yung tubig na yan? Parang holy water lang. Tignan mo, oh, parang kamay. Tignan mo mga prini, parang kamay, oh. Uy, oh, tignan mo, may pool. May ano siya, may tawag ko. Nandiyan yung mga isda eh. Mga isda. Kaso walang isda for today. Ang galing guys, oh. Kung gusto, uy, wow, guys, ang ganda. Merong mga ano pala dito. Malapit lang siya. Ang ganda pala dito, guys. Maganda naman siya, kaso dami. Dami nga lang tao. Marami kasi nag-aaral dito kaya siguro lalagyan nito. Daming tao. Ganda, kaso ang daming tao. Ganda siya.
ang ganda dito sa, sa second floor kung tawagin. Ang ganda guys. Yun nga. Ito guys. Guys. Ang ganda. Tapos ito naman yung baba niya. Ito yung taas niya. Ginagawa mo? Kami ngayon sa sa pinakababa. Kanina andun kami sa sa taas. Kita niyo? Andun kami kanina, yun yung pinakamasakit na mga pools, matatamaan ka ng mga ganyan, ang sakit-sakit. So dito lulublob ako, bahala na kayo. 1, 2, go.
malalim pala dito. So, papunta tayo doon sa babaw. Go! Yun, landong lang nagtatakbo. Ayaw ko na. Si Kulot nagtatampo, so ano yun natin? Nagtatampo, kunyari yan, nagtatampo. Kasi nga naman, alam nga naman, ang sakit-sakit na ng bato kanina. Malalim dito. Huwag ka lang magtampo. Halika na, lulublob na tayong dalawa. Dahil sa malalim. Pumasok yung ano sa ilong ko. Oh, kaya, vlog. Diyan, maganda tayo, patagalin sa tubig. Okay. Patagalin tayo sa tubig. Patagalan kami sa tubig. Tubig, pumasok sa ilong yung tubig. Pumunta sa utak. Lumabas sa mas. Ang awit. Ilan? Dan, patagalan sa tubig. One, two. Makita kaya kayo? Go. Makita kaya kayo? Julie ko nga, Julie mag-video, Julie. Julie ko mag-video. Julie ko mag-video. Julie, ano pa-video mo? Para nakikita niya kasi yung panalo. Yes. One, two, three, four. Kasama ka. Ito eh. Bumuka ka eh. Ayoko sa kasama ka. Sino mo sa matagpula lang? Ako, one, two, three, go! Alam nga, nakapikit ka! Wala si Marlo. Gaya nyo lagi. Diba? Ay, well, akala ko gawin. Hey. I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I